Ayun, good morning sa inyong lahat mga kalabarkada. Ito po kayong lahat dyan. At welcome back na naman sa ating panibagong videos. For today's videos mga kalabarkada, Valentine's ngayon, kaya mamaya hindi alam to ni Mrs. May surprise tayo sa kanya. Akala niya siguro wala tayong gagawin. Akala niya siguro wala lang, parang wala lang sa akin. Basta, kasi kanina ang ginagawa ko kasi, pinapabayaan ko lang siya. Parang nag-aantay siya ng kaantay siya ng moves ko kung may bibigay ba akong surprise o ano. Pero, maya-maya, sasurpresahin natin siya. Pero, bago natin siya surpresahin, i-date ko muna siya, ipapasyal ko muna siya mga kalabarkada. Kasi, tamang-tama, pupunta tayo sa bayan. So yun mamaya mga kalabarkada. So i-date muna natin si Mrs. mamaya. Hindi alam ni Mrs. to. So abang-abangan nyo to mga kalabarkada. Kita-kits tayo mamaya. So alas muna tayo mga kalabarkada. Ito sa red. Dito. Yung mga kalabarkada. Dito na kami sa may palengke. Ito yung date namin ni Mrs. mga kalabarkada. Date namin sa palengke. Gaya na sabi ko sa'yo kanina umaga, i-date ko si Mrs. dito nga lang sa palengke. So ayun mga kalabarkada, nandito tayo ngayon sa may shawarma. Shawarma ni ate 100. So yung mga presyo nila mga kalabarkada. 100. 100 yan? 100? Right? Buy one take one yan. Dalawa na. Buy one take one. Anong yan ka? Anong karno po yan? Hop. Sabi ko ako magbabayad. May pera ka? Naman! Ang kalabarkada, si Mrs. na sana yung magbabayad. Kaso, siyempre, Valentine's ngayon kaya ako. Ngayon lang Ito yung nakupit natin sa bawat araw sa 2020. Di ba mga kalabarkada, may pambayad tayo. Magkano yan? 100? Yung pera ko mga kalabarkada. Parang halatado. Halatang kinupit to biya. Grabe yun, tip the chance. Ang bait na Mrs. Mga kalabarkada, hanap kami ng pwesto. Dito na di, parehas ka rin yun. Sige marap, dito na lang ako tayo. Bumili ka na sa drinks Bibili muna ako ng soft drinks. Mga kalabarkada, bili muna tayo ng inumin natin. Dito tayo bibili sa Serdan. Mga kalabarkada, may mga plastic mo. Mga kalabarkada, nakabili na tayo. So ayun mga kalabarkada, Happy Valentine's po sa inyong lahat. Bumabati po kami ni Mrs. ng Happy Valentine's po sa inyong lahat. Sa lahat ng sumusuporta sa amin sa YouTube channel ko. Sa YouTube channel na nagsimula nung February 21
So yun, mag-iisang taon na rin tayo mga kalabarkada na nagpa-vlog. Yun. Kumain muna tayo, bet nagugutom na talaga ako. Hindi na talaga mapigilan ng gutom. Ay, ito yung Valentine's date namin ni Mrs. Ganito lang kami kasimple. Gutom na ako, be. Ba't naka-vlog ka naman habang kumakain ka? Ano pang shawarma na nalanaso? Kain mga kalabarkada. Kain tayo. Ito yung dalawang mag-best friend mga kalabarkada. Ang ganda naman ang buhok mo! Ha? Pinukulay mo? Kailangan mo yan. Ganda! Ganda ng kulay. Yan po mga kalabarkada si Heidi. Nagdala ko man lang sa nila. Isa sa subscribers ko po yan. Ha? Ulit na subscribers ko yan. Paano naman kasi bigla-biglaan kasi na yung notary nga. Pumunta kayo doon. Kaya ano? Sabi nga nila. Sa ano yun? Ay? Eh, sa pa naman makakay. Ito yung best friend ni Mrs. mga kalabarkada. Pag ito si Heidi, kulot. Magpapakulot din si Mrs. Ay, ayok na. Saribad nga ako. Kulot na nga ako. Diba? Sige doon, tatamak ko nito. Ay, sige. Ay, happy Valentine's. Shout out pa muna, oh. Ano yung shout out ko? Shout out sa mga kalabers dyan. Ano gusto mo? Coke or Sprite? Sprite na lang kaya? Sprite eh. Magpaihaw ko din. Maglalabas ng pera yung asawa ko. Kagaya ng sabi ko nga, kanina na-vlog ako kanina umaga. Sagot ko lahat. Libre ko. Kailangan ko na. O ba naman makakupit ka sa bag? Okay naman na kanina umaga pa to. Hindi. May sariling pera naman ako. Kalabarkada. Siyempre, Valentine's ngayon, so tayo manglilibre. Mabawi tayo kay Mrs. Dahil for 5 years na hindi kami Hindi niya tayo nakapag-celebrate. libre sa namang inasal. Pinagbayad niya ako. Di ba? Tuwang-tuwa ka. Kala nyo yun mga kalabarkada, nang nakapag-celebrate kami ng Valentine's 2015 ba yun? 2015. Tapos hindi na yun na ulit, ngayon na lang ulit na nakapag-celebrate kami. Babawi kami babawi ako mga kalabarkada. So, kasi nandun siya sa kabilang asawa niya. Ito ang gagawin ng video. Ito si Ken Kenzo. Bakit yung lalamunan ko? Nagulat kami. Nasprehan ko tuloy yung bata, ayun oh. Yung nakaupo dun. Hiya tuloy ako. Tawa ka pa. Ayun mga kalabarkada, magpapaihaw muna tayo. Paihaw tayo ng barbecue. Hindi alam ni Mrs. Bali may abang pa na surprise sa kanya dun sa bahay. Ayun nga lang. Bye. Happy Valentine's po. Ihaw lang tayo mga kalabarkada. Bayaw lang po ate. Sige po. Sige sir. Tapos bali talaga po. Tapos dalawa rin po dito. Anong takoyaki niyo kuya? May ham and cheese, may octopus bits, truffle corn. Bali ito lahat pa. Oo. Wala lang siya sir. Masarap pa.
Yung pinakamabenta namin yung octopus bits. Octopus this. Taco means octopus. Taco with octopus. Japanese word. Taco. Ito yung pangalan ng takoyaki nila mga kalabrikada. S&J Takoyaki. Gabi! Dito. Paborito kasi ni Mrs. ko mga kalabrikada. Mga kalabrikada. Tumatang bago. Kain ulit mga kalabrikada. No, let's eat. Enak, sapi yung asawa ko. Kain mga kalabrikada. So ayun mga kalabrikada, uwi muna tayo. So tara, uwi muna tayo. Ayun mga kalabrikada, bali tinakasan natin si Mrs. doon kasi kukunin natin yung cake doon kay Kenneth. So tara, puntahan na natin mga kalabrikada para maibigay na natin, para makumpleto na natin yung Valentine's cake natin na ginawa natin at surprise natin para kay Mrs. So tara, ito kasama ko pala si Miray. Bali kakon ko to kasusyo ko to. So ayun mga kalabrikada, nandito na tayo sa bahay nila Kenneth. Ayun. Ayun mga kalabrikada, yung pamangkin siguro ni Kenneth yan. Ito na yung cake na in-order natin. Palapag muna dito te. Ayan. Ito yung cake na in-order natin mga kalabrikada. Ibang gusto naman ngayon, ha? Dyan ko lang sa bayad ko. Sige po. Ito pala si Kenneth, kung gusto nyo pong mag-order ng cake sa kanya. Nagbablog kasi ako sa YouTube. Oo. Vlogger ka na, paano kuya? Oo. Dami mo kaya kang video. Panoorin ko. Sige kuya. Mag-order na kayo dito mga kalabrikada. Masarap gumawa ng cake to. Uy, hawakan mo maigi dati ha. So yan guys, pupunta na tayo kay mami sa loob. Actually, ako din may pa-surprise sa kanya. Ewan ko kung nakita niya na yun. Basta nilagay ko lang yung sa lamesa. Palabas. Eh, buksan mo yung pintuan doon sa likod. So yan guys, papasok na tayo sa loob. Thanks. Mga kalabrikada. May nakita mo? Happy Valentine's! Happy Valentine's Happy Valentine's, mahal! Ang dami kong lollipop. Uy, nagpagawa ka pala. Kaya pala umalis kayo. Yung regalo natin kay Mrs. mga kalabrikada. Ay, ang dami ang lollipop. Thank you. Happy Valentine's, be. Happy Valentine's. Alam mo lang kiss? Wow, sana all may Tayo mga kalabrikada sa plano natin. Kasama namin si Mickey sa plano na yan. Ikaw lang sa Ano ba to? Dumabuksan? Gupitin na lang kasi, wait lang. Kunin ko lang yung gunting. Hindi na. Yarn, ito na yung cake. Ang ganda kaya ng Wala mga design. kalabrikada yung cake! Ito ang ito yung excite sa cake eh. Si mukhang cake. Wow, ang ganda! Yummy, yummy. Parang si Ikay kakain niya na.
Ayun mga picture! Ay, yung video! Ay, huwag mo sarain yung video! Ayan! Para kay Mrs. Ay, Yan! nuts! Happy Valentine's! Ay, Ikaw ba? parang, pag naalala ko yung unang Valentine's natin, Bi, ah. Doon na kayo. Ayan mga kalabarkada. Wow, saya na. Yan! May pa-cake! Ay! Lipstick. Ayan. Yan mga kalabarkada. May paano pa, oh. May pa-lollipop pa. Palolipop pa oh. Wow, natanggal na. Wow. So, effort din ng mga bata at mga kalabarkada. Oh. Ayan. Sarap niyan. Tulad ng upuan. Ayan mga kalabarkada. So, ayun mga kalabarkada. Plan successfully tayo. Tuwag-tuwa si Mrs. So, ano masasabi mo? Happy Happy Valentine's! Valentine's! See you on our next vlog mga kalabarkada. Bye-bye! Plan success! Ikaw na lang. Hindi ka na makapagsalita dyan. Lumalamon na So, ingat, God bless at lagi nating tatandaan mga kalabarkada. God is good all the time. So, happy Valentine's din po sa inyo lahat. Bye-bye!